Using whatever in English-Tagalog sentences. Whatever happens, don't panic. Ano man ang mangyari, huwag kang matataranta. I will do whatever you wish. Gagawin ko anuman ang hilingin mo. He can say whatever he wants. Pwede siyang magsalita anuman ang gusto niyang sabihin. Whatever happens, keep calm. Anuman ang mangyari, kalma ka lang. Please, get whatever you like. Pakiusap, kunin mo kung anuman ang gusto mo. He believes whatever he says. Naniniwala siya anuman ang sabihin niya. You can eat whatever you like. Kumain ka anuman ang gusto mo. Do whatever you think is right. Gawin mo ang sa tingin mo ay tama. He listens to whatever you say. Nakikinig siya anuman ang sabihin mo. I'll do whatever I can to help. Gagawin ko ang lahat na pwede kong maitulong. I'll get whatever you want. Kukunin ko anuman ang gusto mo. Wear whatever you want to wear. Suotin mo kung ano ang gusto mong suotin. Whatever it is, I don't care. Ano man yan, wala akong pakialam. You can drink whatever you want. Pwede kang uminom ng kung ano ang gusto mo. Feel free to do whatever you want. Gawin mo kung ano ang gusto mong gawin. I'll do whatever you want me to do. Gagawin ko kung ano man ang gusto mong gawin ko. Whatever you do, you must be careful. Ano man ang gawin mo, mag-iingat ka. I will do whatever I think is right. Gagawin ko kung ano sa tingin ko ay tama. I can't do whatever you say. Hindi ko magagawa anuman ang sabihin mo. Whatever happens, I'm always here for you. Ano man ang mangyari, lagi akong nandito para sa'yo. Whatever happens, you're not alone. Ano man ang mangyari, hindi ka nag-iisa. Whatever happens, don't do anything wrong. Ano man ang mangyari, huwag kang gagawa ng mali. Whatever happens, don't go there. Ano man ang mangyari, huwag kang pupunta doon. Whatever happens, I won't leave you. Ano man ang mangyari, hindi kita iiwan. Whatever happens, don't give up. Ano man ang mangyari, huwag kang susuko.
Whatever happens, I'm yours. Ano man ang mangyari, sa'yo lang ako. Whatever happens, stay strong. Ano man ang mangyari, magpakatatag ka.